Narito na ang mga nakakatakot na video na nakunan ng kamera. Kung makita mo ito sa kagubatan, huwag ka nang lalapit. Heto kung bakit. Isang babae na nagngangalang Annie mula sa Azamila, Mexico, ang nagbabakasyon sa isang cabin kasama ang kanyang pamilya. Masaya silang kumakain, nakikinig ng musika at nagkukwentuhan sa gitna ng malamig at tahimik na gabi. Ngunit biglang may napansin ang isa sa kanila mula sa madilim na bahagi ng gubat. Isang maputing bagay na tila nagtatago sa likod ng puno. Kinuha ni Annie ang kanyang cellphone at sinubukang i-record ito. Sa video, makikita ang isang maputlang nilalang na halos hindi makita sa dilim, tila dahan-dahang gumagalaw sa likod ng mga puno. Naramdaman ng pamilya ang kakaibang kaba pero hindi nila nilapitan. Ayon sa ilang kwento, may mga nilalang daw sa gubat na tinatawag na hide behind. Mga aninong gumagala sa kakahuyan at naghihintay ng taong lalapit para hilahin papalayo. Maraming misteryosong pagkawala sa kagubatan ang ikinokonekta sa mga nilalang na ito. Kaya anuman ang nakita ni Annie, isa lang ang malinaw, hindi ito dapat lapitan. Habang nagtatrabaho sa lumang bahay ng lola ng kanyang asawa, nagpasya si Craig na kumuha ng ilang litrato bilang dokumento ng konstruksyon. Ngunit habang ginagawa niya ito, napansin niyang may gumagalaw sa loob ng bahay, kahit siya lang ang dapat nandoon. Kinuha niya ang kanyang cellphone at nagsimulang mag-record. Habang naka-zoom ang kamera sa bintana, makikita ang isang kamay na marahang nag-aangat ng kurtina. Maya-maya, isang mukha ang sumilip bago mabilis na naglaho. Agad itong nagtungo sa loob upang tingnan kung sino iyon, ngunit wala siyang nakita. Walang tao, walang bakas, walang senyales ng pagpasok. Kinabukasan, isang mas kakaibang bagay ang natuklasan nila. Sa laruang kamera ng kanilang anak, may kuha itong larawan ng isang matandang babae. At ayon sa ina ng asawa ni Craig, ang babae sa larawan ay kamukhang-kamukha ng kanilang yumaong lola. Hanggang ngayon, hindi pa rin alam ni Craig kung sino o ano talaga ang nakita niya sa loob ng bahay. Isang tao ba ito? Isang espiritong matagal nang nakatira roon? O baka naman, isang multong nagbabantay sa lugar na minsang tinawag niyang tahanan? Sa video na ito, isang kakaiba at nakakatakot na pangyayari ang naranasan ng isang lalaki sa loob mismo ng kanyang kwarto. Sa simula ng video, makikita natin ang lalaki na nakahiga lang sa kama habang abala sa kanyang cellphone. Tahimik ang paligid hanggang sa bigla na lang gumalaw ang isang upuang may nakabalot na tela.
Dahan-dahang lumalapit ang upuan papalapit sa kanya. Sa una, inakala pa ng lalaki na baka may nagbibiro lang sa kanya. Marahil ay may taong nakatago sa ilalim ng tela. مش ناقصك اخواتك يعني. يا عم كده حلو يعني؟ كده حلو؟ جدع ما تعملهاش تاني بقى. Nang tuluyan na niyang alisin ang tela, walang tao sa ilalim. Walang kahit anong maipapaliwanag na dahilan kung bakit gumalaw ang upuang iyon. Sa gulat at takot, nahulog siya mula sa kama at dali-daling tumakbo palabas ng kwarto. Kung totoo ang kuhang ito at hindi lang scripted, masasabi nating ito ay isa sa mga pinakakakaiba at nakakakilabot na video ng kababalaghan. Isang gabi, habang naglalakad mag-isa pa uwi mula sa dalampasigan ng isang babae na nagngangalang Grace. Medyo lasing si Grace matapos ang mahabang gabi ng inuman. Sa kalagitnaan ng kanyang paglalakad, naisipan niyang mag-video gamit ang kanyang cellphone. Pero habang kinukunan niya ang paligid, may narinig siyang kakaiba mula sa kanyang likuran. I can't open the fucking door, guys. Isang nakakatindig balahibong tunog ang pumuno sa katahimikan ng gabi. Mabilis siyang tumakbo, natataranta habang sinusubukang buksan ang pinto ng kanilang bahay. Sa sobrang takot, itinigil niya ang pagre-record para gamitin ang dalawang kamay sa pagbukas ng pinto at makaligtas sa kung anuman ang naroon. Ayon sa mga nakakaalam, ang video raw ay kuha sa Tamarindo, Costa Rica. At ang kakaibang tunog na narinig ni Grace ay posibleng mula sa isang howler monkey, isang uri ng unggoy na kilala sa kanilang malalakas at nakakatakot na huni. Oh my God. Oh my God. Alas 3 ng madaling araw, oras na kadalasang iniiwasan ng marami. Isang truck driver na nagngangalang Ken ang bumabiyahe sa kahabaan ng I-57, isang interstate highway na matatagpuan sa border ng Missouri at Illinois. Habang tahimik siyang nagmamaneho sa gitna ng dilim, may isang bagay na pumukaw sa kanyang mata mula sa gilid ng kalsada. Go meet up with him and see if she can get him to confess. And it's a tough decision, I'm sure, but Amy ultimately agrees. So she wears the wire, she picks up Chuck, and she and it's a tough decision, I'm sure. Isang nakakapangilabot na anino na gumagapang sa kanyang paningin. Hindi niya ito maintindihan. Sa tagal na niyang truck driver, wala pa siyang nakita na ganito. Kaya't sa kanyang pagkagulat at pagkalito, agad siyang huminto sa tabi ng highway at sinilip ang kanyang dashcam footage. At dito nagsimulang tumindig ang balahibo niya. Makikita sa dashcam ang isang misteryosong babae na nakasuot ng puting damit na biglang tumawid sa kalsada, parang lumitaw mula sa kawalan. Ngunit ang mas nakakakilabot,
Kinabukasan, sa parehong eksaktong lugar, may naganap na aksidente. Ayon sa mga nasangkot sa insidente, may nakita raw silang babaeng nakaputi sa gitna ng kalsada, dahilan upang bigla silang magpreno at lumiko na naging sanhi ng banggaan. Pero, ayon sa CCTV footage ng mga autoridad, walang kahit sinong babae ang nakitang tumatawid. Ang nakita lang ay ang sasakyan na bigla na lang lumiko at bumangga. Hindi makapaniwala si Ken. Posible ba talagang may multong babae sa highway na ito? O isang masamang pangitain na nagbabala ng paparating na trahedya? Ikaw, anong masasabi mo sa misteryosong babaeng ito? Multo nga ba ito? O isang malagim na paalala na may mga bagay pa ring hindi natin kayang ipaliwanag? Comment mo sa baba. Isang lalaking nagngangalang Buyback ang nag-upload ng nakakakilabot na video sa kanyang TikTok account noong Mayo 2025. Ang kuha, galing mismo sa kanilang home security camera. At kung totoo man ito, siguradong hindi mo gugustuhing mangyari sa sarili mong bakuran. Sa simula ng video, makikita ang bakuran ng kanilang bahay na balot ng dilim. Tahimik ang paligid. Walang kakaiba hanggang sa bigla itong lumitaw. छाया मात्रै छ कि यस्तो मान्छे कहाँ हुन्छ किन बस्यो है स्लो गरेँ है मैले फेरि धेरै स्लो हुन्छ भनेर छोडिदिनु इन्डिटमा त्यही गरेर डबल प्रब्लम रंगले उही गम्बुट लाएको छ मेरो कम्प्युट रहेछ कपालले झिङ्रिनु कपाल रहेछ ओ ऊ कपाल उड्यो यो मान्छे कपाल उड्यो छाया छाया जस्तो छ होइन गम्बुटबाट माथि क्लियर देखिँदैन नि केही पनि कपाल उड्दै गएको छ कपाल उडिरहेछ होइन त फेरि यो गर्दा कपाल उडेको जस्तो हुन्छ क्या अब त्यो क्लियर गर्दा अरू केटाहरू आउँछ सर्लकै देख्छ फेरि Isang tila babae, animoy kaluluwa, ang marahang naglalakad sa harapan ng bahay. Tahimik, hindi nagmamadali, hindi rin ligaw ang kilos. Parang alam niya kung saan siya pupunta. Tumagal siya ng halos 1 minuto bago biglang nawalan ng signal ang footage. Wala na siya. Para bang hindi talaga siya dapat makita. May ilan na nagsabing baka tao lang ito na napaglaruan ng liwanag at resolution ng kamera. Lalo na't madaling dayain ng low light footage ang mata ng manonood. Pero ayon sa iba, iba ang kilos at presensya ng babae. Masyadong kalmado, masyadong ibang klaseng tahimik. Parang hindi basta-basta lang ang nakita sa video. Sino nga ba siya? Isang kaluluwang ligaw? May hinahanap? O baka kahit nasa kabilang buhay na siya, determinado pa rin siyang kumpletuhin ang kanyang nightly walk? Ikaw, anong palagay mo? Tao lang ba ito? O isa na namang patunay ng mga nilalang na hindi natin lubusang nauunawaan? Comment down below. Isang gabi, isang lalaki ang kakauwi lang galing trabaho nang mapansin niya ang isang madilim na figura na nakatayo sa loob ng kanyang bahay. Dahil sa takot at galit, dali-dali siyang pumasok para harapin ito. Okay, so I just got home from work and there should be nobody at my house right now. I mean, it should be completely empty. But I just pulled up and what is that? Is that a person? What the fuck is that? Should be nobody in the house. Nobody at all. Okay, well, guess I'll check it out.
Okay. Ngunit pagpasok niya, walang tao. Walang bakas ng kahit sino. Kinabukasan, mas lumala pa ang mga kababalaghan. Habang nasa bahay siya, bigla niyang narinig ang malalakas na kalabog mula sa basement. Agad niyang kinuha ang kanyang kamera at bumaba upang alamin ang pinagmumulan ng tunog. Not again. Here, please, downstairs. This is definitely not good. Hello? Hello? No, I don't think so. No. No, I'm done. I'm done. I'm done. Paglapit niya, nagsimulang magpatay-sindi ang mga ilaw. Tapos biglang gumalaw ang isang rocking horse ng bata. Mag-isa lang itong umaandar. No. No, I'm done. I'm done. I'm done. Simula noon, naniniwala na siya na may kung anong nilalang ang nakakapit sa kanilang bahay. Isang poltergeist o mas masahol pa. Should be nobody in the house. Nobody at all. Sa Bigfoot subreddit, isang user na may pangalang Unique Ad ang nagbahagi ng isang video na agad naging usap-usapan. Sa video, makikita ang isang tahimik na kagubatan na tila walang kakaiba sa unang tingin. Sa loob ng unang 15 segundo, tahimik lang ang paligid. Ngunit habang lumalalim ang video, biglang nag-zoom in ang kamera at dito na nagsimulang maging interesante ang lahat. Are you joking right now? I could be in the house. People's. Isang misteryosong figura ang makikitang gumagalaw sa likod ng mga puno. Para itong may hinahanap o baka naman tinitiyak kung may ibang taong malapit. Hindi malinaw kung napansin ba nito ang taong nagbivideo, pero kapansin-pansin ang pagiging alerto ng nilalang na ito. Ang hugis at tindig ng nilalang ay tumutugma sa mga karaniwang paglalarawan ng Bigfoot. Malaki ang katawan, mabigat ang hakbang, at tila may pagkatao, ngunit halatang hindi ordinaryong nilalang. Bagamat hindi sapat ang linaw ng video upang makumpirma kung ito nga ba ay si Bigfoot, isa itong kakaibang footage na siguradong muling magpapasimula ng debate tungkol sa kanyang pag-iral. Isang pamilya sa Mexico ang nagmamaneho sa isang tahimik na kalsada nang bigla silang huminto matapos may kakaibang nilalang na lumapit sa kanilang sasakyan. ¡Hala, Mauser! Bestia. Tiene una colota, pa. ¿Estás viendo, Naomi? No manches, Vean tiene eso. una colota. Vean, Ah, su pinche madre, vean una eso. turroña. Chéquense. No manchen. No manches, apa. Bestia, mira cómo se mueve.
Sa harap ng headlights, makikita ang isang misteryosong figura na nakasuot ng itim na robe, tila dahan-dahang sumusulpot mula sa dilim. Agad na nabalot ng takot ang buong pamilya habang pinagmamasdan ng nilalang. Ayon sa mga lokal, madalas daw silang makarinig ng kwento tungkol sa isang bruha na gumagala sa mga lansangan tuwing gabi. At tila ito na nga ang sinasabi nilang nilalang. Habang papalapit ang nilalang sa kanila, biglang natapos ang video. Marahil ay dahil mabilis na umalis ang pamilya dala ng labis na takot. Hanggang ngayon, walang nakakakilala kung sino o ano nga ba ang nilalang na iyon. May isang lalaki na nagngangalang Leon na may isang clown doll. Para sa iba, mukhang normal lang ito, pero ayon kay Leon, may nakakatakot na insidente raw na nangyari ilang gabi na ang nakalipas. Ayaw na niyang ikwento ang detalye, pero dahil sa takot na dulot nito, inilipat niya ang manika sa loob ng isang cabinet sa isang silid. Plano sana niyang itapon ito, pero dahil ito ay isang mamahaling collectible at ayaw ng pamilya niyang itapon, nanatili ang manika sa loob ng cabinet. Makalipas ang ilang araw, napansin ni Leon na tila may kakaibang nangyayari sa cabinet. Dahil dito, nagdesisyon siyang i-record ang nangyayari upang makita kung may mahuhuli siyang ebidensya. Se entiende mucho. Es que una persona cuando se está enferma hay que entenderla. Porque solamente el sufrimiento que pasa a la persona... Ahí está hinchando la bola. Sí, ahí estamos viendo. Voy a abrir el ropero. Cierra la puerta. Habang nakatutok ang kamera, makikita ang cabinet na kusang gumagalaw at tila nanginginig na para bang may gustong lumabas mula sa loob. Mala noche, sí, tiene más actividad en la noche. Bueno, vamos a abrir a ver qué. Ahí se mueve. ¿Ya viste? Ahí como que... ¿Por qué no se gusta que hagan mal? Se enoja cuando no entra. Sí. Bueno, pero tengo que abrir los cajones para que la gente vea que acá hay papeles y que hay ropa y que no hay nadie que pueda meterse adentro y vamos a abrir. No moleste, pero... Acá está el payaso. Ay, no le gusta. Upang ipakita na walang taong nagtatago, ipinakita ni Leo ang likod ng cabinet. Nakadikit ito sa pader at halos walang puwang kahit kamay ay hindi makakapasok. Pinakita rin niya ang mga drawer at loob ng cabinet upang ipakitang walang anumang bagay na maaaring magdulot ng ganoong galaw. Sa totoo lang, kahit sino ay mangingilabot kung sakaling ganito ang mangyari sa loob ng sarili nilang bahay. At oo, mas nakakatakot kapag clown doll ang sangkot. Sana lang, nagbago na ang isip ng pamilya ni Leon at tuluyan na nilang itinapon ang manikang ito bago pa mahuli ang lahat. A él no le gusta estar ahí. Sa huling video na ito, makikita ang isang lalaki na kaswal lang na nagre-record ng Snapchat video para sa kanyang asawa. Habang nakaupo at nagkukwento, biglang may nangyari na tila kinuha mula sa isang horror film. At least I'll be home and so we can prepare for Halloween. But yeah, there's that.
Anyway, I just had to check the SEMA real quick. So I'll be home in a sec, but I love you crazy. Makikita sa kisame sa likod niya ang isang madilim na mukha na may kumikislap ng mga mata na tila nakamasid sa kanya. Ilang sandali pa, isang kakaibang tunog ang umalingaw-ngaw sa hallway. Agad itong napansin ng lalaki at tumayo upang tingnan kung ano iyon. Ngunit nang silipin niya ang pasilyo, wala siyang nakita. Bumalik siya sa kanyang telepono, halatang nanginginig at gulat sa nasaksihan. Ang saglit na paglitaw ng mukha ay sapat na para hindi mo ito makalimutan. Hindi ito mukhang anino o epekto ng ilaw, at ang kumikislap nitong mga mata ay nagdagdag pa ng kilabot. Ano kaya ang nilalang na iyon? At bakit ito nandoon?